So ito nga, pagdating namin sa Bicol Loco, pagdating namin merong drone show. So yan, gulat ka, buti naabutan namin yung drone show. So ngayong gabi ito, meron silang drone show na dapat mapapalipad pa sila ng saranggola, hot air balloon. Bago mag-start ang concert nila, Sarah G and Bamboo. So ayan, buti may ilaw pa at kita rin yung mayon sa background. Ito patapos na rin, so ang lang naabutan. So mga drones yan, computerized na, nakaset up, na nakaprogram na para i-display ang mga yan. So first in Legazpi to, and first in Bicol ata, ang first Bicol Loco Music Festival 2024. So dahil nga ang Bicol ay isa sa mga top tourism spots sa buong Pilipinas. So ayun po, sana magustuhan niyo. After pala nito nagkaroon din ng fireworks, nakapost din sa page namin. Ang galing, no? Hindi mo maiisip na lahat yan ay isang drone tapos sabay-sabay silang lumilipad. Tapos yan, airplane ata, yan na may mga banderitas. So yan yung design. Yung kanina, ano naman yun? Hot air balloon. Siyempre yun yung main nito. So yan, lahat sila ay sumasabay ng in sync, synchronous, o basta yun, sabay-sabay silang lumilipad. Dahil yun yung program nila. So iba-iba rin ang color nila, pero isang mga drones yan lahat. So yun, ito, tapos na ata yan. Tapos na yan, pauwi na sila. Yun na po yun. Ay, hindi pa yan, may happy hour balloon ulit. Meron pa pala.